Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon guys, mag-unboxing tayo ng item galing uh, Shoppee. So yun, bale Ninja Van yung nagdala sa kanya dito. Tara, buksan na natin. So ito siya, ring light. Assemble natin. So, set up muna natin yung stand niya. Ayan. Nakakamuling ito ah. So, yan. Tayo natin. So, ito is para sa cellphone. Yan. Ito. So, tingnan natin kung merong manual. Di ko alam kasi yung pag-setup. So, ito daw is almost 2 feet ang taas. So,
So medyo babaan lang natin para kita sa camera. Yan. Lagay natin yung ring light. So dapat pala kailangan mo nang ilagay ito. Ayan, bago ilagay sa stand. Ayan. So bale USB pala yung kanyang saksakan. Yun. Kailangan natin sa power bank isaksak dun sa may saksakan ng USB. Kulang tayo ng power bank. So bale laptop na lang yung kinuha ko para dito isaksak. Wala kasi yung power bank. So, try nating pa-ilawin. Yun no? Sobrang liwanag pala. So, ito na yung ating ring light. Sobrang liwanag pala niya, pero na-adjust siya. Meron kasi dito na negative, positive. Negative. So, yun. Bumababa yung liwanag niya. Pag negative. Tapos, pag dadagdagan natin liwanag, positive. Diba? Sobrang liwanag niya. Pwede pala siya na madilim. Iba-iba yung kanyang liwanag. Pwedeng light, medium, gano'n. Low. Pwede na, parang blue. Ayos ah. Oh. So, ito. Yun o. Kakamuling. So, ito na ating ring light. Taran! Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Ingat!